Hello mga kabay! Welcome back sa aking channel. It's me na naman, Aris1 TV. Ngayon, may bago na naman akong isi-share sa inyo. Another application na makakatulong sa atin para ma-forward ang messages na natanggap natin doon sa ating kapartner para hindi sila magdududa sa atin kung sino ang nagtitext sa atin. Pero bago ko ipagpatuloy ang aking video, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe sa aking channel, Aris1 TV. Kung baguhan ka pa lang nakapag-visit sa aking channel, ito nga pa lang aking channel, Aris1 TV. So mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell para ma-notify ka if ever na mayroon akong bagong video na i-upload. So, ang aking ituturo sa inyo ngayon ay kung paano natin i-forward or halimbawa kung may magte-text sa ating cellphone or sa cellphone ng inyong husband ay ma-forward sa ibang cellphone. So, ngayon, itatry natin na ang cellphone or ang cellphone na ating gagamitin ay itong keypad lang. So, halimbawa, ito ang cellphone ng partner mo. So, kung may mag-text sa cellphone ng partner mo, ay marireceive sa ating cellphone. Ang tanong kung ma-receive ba dito kahit hindi touchscreen ang ating cellphone. So, ipapakita ko sa inyo mga kabay na ang application na ito ay napaka-legit kasi ma-forward siya kahit anong cellphone. Basta, panoorin nyo lang ang video na ito at subaybayan nyo hanggang dulo para makuha nyo lahat kung paano ko ito ginawa. So, ngayon, start na tayo. So, mga kabay, noon may video na ako noon or may content na ako dito, pero ang ginamit kong cellphone ay puro yung dalawang cellphone na ginamit ko ay touchscreen. So ngayon, ang gagamitin natin ay itong keypad lang. So halimbawa ito ang cellphone ng husband mo at ito yung cellphone mo. So subukan natin kung marireceive ba natin yung text. So dito, itong gagamitin nating application ay dito natin mahahanap sa Play Store. Itong application na ito mga kabay, uninstall ko muna para lang sa pag-tutorial ko sa inyo. So ayan. Hanapin nyo dito sa Play Store mga kabay. Type ka lang ng automatic forward messages. So ayan. So mga kabay, dito, itong application na ito yan, may logo na yellow. So, kulay yellow, ang kulay ng kanyang background, SMS forwarder. Ito ang install niyo mga kabay. So, siguraduhin nyo mga kabay na yung na-installan nyo ng apps ay meron siyang extra load para maka-forward siya ng messages doon sa load yung cellphone, hindi siya maka-forward ng message. Cellphone na so, kailangan merong extra na load yung ni-installan mo ng apps. Kasi yung i-forward na message ay meron siyang charge. So, kapag hindi ma-forward sa inyo yung messages, ay walang load yung in-installan mo ng apps na yan. So, pagkatapos, i-open nyo lang ang apps. I-open nyo lang ang apps. So, agree lang tayo. Okay, kapag meron siyang dito, meron siyang caution, antayin nyo lang na merong lumabas na okay. So, i-next nyo lang. Next, next, next. Done. And then, pagkatapos, pindutin nyo itong merong plus button. Okay, allow nyo lang. And then, allow. Then, dito, SMS ang pindutin nyo.
So then, dito, i-add nyo lang ang number na gusto nyong i-forward yung messages. Halimbawa, itong cellphone na ito ay sa partner mo, sa husband mo. So, ang ilagay mong number dito ay ang sa inyo. Itong number dito sa cellphone mo. Para yung number na nilagay nyo dito ay yung number na dapat mapo-forward yung message. So, para hindi kayo malilito, yung number mo, yung number ng cellphone mo, ang ilagay mo dito sa cellphone na ininstallan nyo ng apps. Okay. Yun na yun. Clear na yun. Yung number na ng cellphone mo ay yun ang ilagay mo doon. Okay. Okay, type mo lang ang number mo sa room. Okay. So, pagkatapos ganyan lang yung number mo, so, pindutin nyo lang ang save doon sa ibabaw. Okay. And then, allow. So, allow SMS forwarders to send and view SMS messages. So, i-allow nyo lang ito. Okay. Permission is required to send this. Allow. And then, okay. And then, send text messages. So, ito mga kabay, kapag na-i-forma na siya, pag ready na siya, ito ng last step para makagamit tayo sa application na ito. Meron siyang SMS test. Meron siyang test sa cellphone doon sa inyong cellphone. So, ayan. Okay, kita nyo mga kabay, na-receive ko ang test messages. This is a test messages. Okay, test message. Yan. Tapos na. Okay na yun. Tapos na ang ating ginawang setup sa ating cellphone na na-installan. Okay. Halimbawa mga kabay, itry natin kung mayroong magte-text dito sa cellphone ng husband mo. Kung mapo-forward ba dito. Okay, itry natin ha. Tingnan nyo yung mga kabay. Abangan nyo kung ma-receive ba dito sa aking cellphone. Okay, may na-receive na tayong text messages. Okay. Automatic siya mga kabay na na-receive dito sa cellphone ko. So, ayan, hi. Meron siyang meron ding nag-message sa akin na hi. Ayan, tingnan nyo, na-receive ko. Na-receive ko rin ang nagtitext sa cellphone ng husband ko, another. Try natin. Next. Okay. So, ayan na naman. Mga kabay, itong application na ito, mga kabay, is super legit. Pero paalala lang mga kabay, itong application na ito, doon lang sa cellphone ng husband mo or karelasyon mo, nasaksihan nyo ang pag-function sa apps na ito. At ang apps na ito ay ayan, legit. Mga kabay, at 100% mag-function talaga ito. So yun lang mga kabay. Thank you for watching and God bless.